Dahil Ivan Bautista, kakadwa kinaling ako makanta ni Rochelle, sir. Ataga. Okay. Kasagana kan? When, sir? Malagit musika ken siya dito'y sang itirang tay binukel ta dinapod mo ngaya ayat adin tu mga sanas tauray ni nadawel alayos di nanto kabailan nga iyanon di karian ay para pupuk sa ngitirang tay tandan ni ayan ngam apay adita nagsurot sinyasikan dito'y ikot tangamin ni naangaw agasat ket impaidam na kaman kaniyak niman pa'y kastat na pasamak day di ayat di paylain na umag aging gana ang makikitak rangtayan ng buklantan ayan ayan man pa'y di ka nagkagasa awan rumbeng ang masidiru biyag tibiyag sikaken siya adayo tigidiyat tabak ng kanapureag minupay kastag na pasamak day di ayat di paylain na umag aging gana ang makikitak rangtayan ng buklantan ayan ayan ay jak malayang ninamnama nga agsarat talito'y ita lugaran nagbalindas aksita sa ngitirang tay para isuta tauray ni nadawel alayos di nanto kabailan nga iyanod di karian ay para kupok sa ngitirang tay tandan ni ayan di karian ay para kupok sa ngitirang tay tandan ni ayan